specific witness. Kasama na rito ang kawalan ng direct evidence na magdidiin sa ibang akusado sa kaso. I'm a believer. Hindi lang ako talaga pinalat na magkaroon ng dito. Hindi lang. Sa harapan lang ng simbahan ng Quiapo dito sa Plaza Miranda. Thank Oh, very nice. This night to the only thing with you all my life
Doon daw kayo te oh. Nag-swimming doon. Kasi may yung nung kasi. Yakitori. Pero yung... Kasya namin yun. Sige pa. Duran. What do you want? Tatumbling ka? Wow! Okay, okay. Come here, come here. Aling uso ka dyan. Wow! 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 So good. Okay. 20 mg. Lagay nga ako. Wow!
Ah, dulas na naman. Split naman na yung nagawa niyang Julian! One, two. Julie. Thank you po. So pa, tingin ka dun. Camera siya. Sisend na pala ako. Gumagalaw tayo eh! Swimming. Swimming. Hmm? Swimming. Okay. Sige na. Charlotte! Charlie!
Ang entrance talaga ni ito pa. Lamig! Okay, sini ulit. Ang laki kasi ng discount sa Shopee. Tingnan mo yung ibaba mo, para kung paano siya lumabas. Malaking package eh. Matindahan pala. Hindi lang bumaba eh. Labi to. Ma'am, Pia po! Huwag yung mga tent nila ko ah.
Sa vlog ni Sir.
Let's go.